gagawa na naman tayo ng panibagong dessert. So, ang gagawin ko ngayon ay ang graham balls. Pero bibigyan natin siya ng konting twist. So, lalagyan natin ng pastillas sa loob. So, ang kakailanganin nating ingredients ay 200 grams graham crackers. Since walang graham powder dito or crushed graham dito sa Italy, so, kinrush na lang namin manually yung mga graham. So, I splitted it into 3/4 and then dito yung 1/4. Kailangan din natin ng 1 can of condensed Nido. So, mamaya malalaman nyo kung paano ang gagawin natin dito. So, napakadali lang nito, guys. So, andito yung 3/4 crushed graham. Yan. So, hindi pa masyadong crush. So, ika-crush pa namin. So, ito yung crush ko. Ano natin ng mga kalahati muna para matansya natin kung gaano kadami yung ilalagay natin. Yan. So, kalahati muna ilalagay ko. And then, imimix lang natin siya. So, ngayon naman, nandito naman ang ating nido at ang natitira nating condense. Wow! So, ilalagay lang natin ito dito. Now naman, kumuha ko ng 1 spoon ng graham. Tapos, kuha tayo ng mixture nitong nido na may condense. / pastillas. Napakadali lang nitong gawin now, guys. Napakasimple lang ng mga ingredients. Lalagyan lang natin ito sa loob. So, ito na po ang ating graham balls with pastillas. Ayan. Yummy! So, ang gagawin natin ay i-fridge lang natin mga 30 minutes to 1 hour para mas maging mas masarap siya mamaya.